Gusto mo ano? Tapos po-post niya sa YouTube ang nakitalent ko. Pinopost niya sa YouTube ang nag-review, 300 plus lang. Sayang din ang oras niyo. Ayun. Yan, ano? May naman, moy. May malagay na kayo sa video niyo. Sinasabi. Ikaw dito sa akin. Sige, patagin mo. Kaya mo yan. May malaki kayo. Doon lang po yung kasama mo. Kuya, ikaso 13 minutes, di ba? Hindi mo pwede mong break. Ilang minuto lang ba? Speaker, wala na lights na muna siya. Ay, wala ba? Umadala. Ito mo yung tawa na tao. Wala nga, hindi ko madala. Dala niyo yun. Dala niyo yung Ay, tama! Teka lang! hindi nga. Hindi dapat nagpatutog na ako. So lang Tawa yun. Guys, yan lang, yan lang. Ano na talaga yung sinong siya? Huwag kami na video! Ay! Tinutip yung video! Wala ba? Hindi kasi ko sanay mag-finish. Sabura? Ay, meron naman ako kaki. Ano yung ngayon? Yung ngayon? Kala ko playing pala TV. Nandiliit yung ngayon? Yung ngayon? Nagawa lang bago mas bonggang-bongga. Ayun sa atin! Shine! Papala! Wala ba ang kaki nun? Yung mga Kala ko kasi, kinananggal ko kala ko playing pala TV. Ulol! Yun ba yun? Ulitin mo! Ulitin mo na yan. Touchscreen ba yun? Touchscreen. Touchscreen. Video na palo. Ito ka walo. Hoy, walang ganyanan! Baka nilagay kayo sa YouTube lahat. Ay, po! Okay nga ako. Tingnan nyo na lang. Chill na lang yan. May in-upload din ako sa YouTube. Ay, yung may photo? Ay, na. Tawa ni Shoy na rin sa inyo. Tawa niya. Ano, maganda nga yun eh. Parang tapos voice off. Ulitin niya sa akin ako. Pagkala mo ulitin mo na natin. Ilang gagawin ko ito. Alis niya, Maris. Kakainis ko. Binuro. Ganda pa naman ang video. Baguhin mo. Yung ano. Alis na yun. Nandun pa naman yung ano, diba? Video mo na talaga. Teka mo sa Facebook. Yan. Kasi, hindi kaya ako tawag ba? Dilit na nga doon. Ang kwenta. YM ka. Nakalagay na. Sino may nail ka? Lisa, pagka- Aray! Nail ka kasi. Okay. Okay. Itong video mo nakalagay din sa YouTube. Oo nga, gusto kayo. Sino pwede papayag dyan? Kunyari, mabubuloy ako. Tapos may hawak na libro. Okay.